Tunog ang gitara sa aking makinig ka sana. Dumungaw ka sa bintana na parang isang harana. Sa awit na aking sinulat ko kagabi. Huwag sana magmadali at huwag kang magatubili. Dahil kahit na wala akong pera, kahit na butas sa aking bulsa, kahit pa maong ko'y kupas na, at kahit na marami